Kumusta kayo? Magandang araw. Ako si Raymond. Hello everyone. Good day. I'm Raymond and welcome to my channel. Let us have the following verbs or mga pandiwa. The first one is luto. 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 When we say luto that is cook. Luto. Another verb or pandiwa is inom. Inom. I -nom. I-nom. Inom. That is, drink. Luto inom. Luto inom. Here are the tenses of the verb for the root word luto. The past tense is nagluto. Nagluto. For the present tense, we have nagluluto. Nagluluto. For the future tense, we have magluluto. Magluluto. nagluto nagluluto magluto for the root word inom we have uminom uminom for the past tense uminom for the present tense we have umiinom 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 for the future tense we have iinom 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 next verb or pandiwa is kain kain when we say kain in english that is eat kain next is kinig kinig when we say kinig that is to listen kinig kain kinig for the tenses of the verb for the root word kain we have past tense kumain kumain present tense kumakain Kumakain. Future tense, kakain. Kakain. For the root word or salitang ugat nakinig, we have past tense, nakinig. Nakinig. Present tense is, nakikinig. Nakikinig. And then for future tense, we have, makikinig. Makikinig. Nakinig. nakikinig, makikinig, kumain, kumakain, kakain, idlip, id, -lip. idlip, idlip, idlip in English is nap, idlip, bile, bile, bile is shop, bile, Bili. Bi le, bile, idlip, bile. For the tenses of the verb, past tense for idlip is naidlip. Naidlip. Present tense is naiidlip. Naiidlip. For the future tense, we have maiidlip. Maiidlip. Naidlip. Naiidlip. Maiidlip. For the salitang ugat na bili, for the tenses of the verb, for the past tense, we have bumili. Bumili. Bumile. Bumile. For the present tense, we have Bumibile. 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 For the future tense, we have Bibile. Bibile. Bumile. Bumibile. Bibile. Liwaliu. Liwaliu. wa liu, Liwaliu. To liwaliu is to sightsee. Another thing is awit. Awit. A ah, wit. Awit is to sing liwaliw awit. For the tenses of the verb we have nagliwaliw, nagliwaliw, nagliliwaliw, nagliliwaliw, magliwaliw, magliwaliw. nagliwaliw nagliliwaliw magliliwaliw For the root word or salitang ugat na awit we have umawit umawit umaawit umaawit and aawit aawit umawit umaawit aawit Next is inat inat To inat is to stretch Inat. I-nat. Inat. We also have isip. Isip. To isip is to think. For the tenses of the verb, we have naginat, naginat, nag, -inat, nag, -inat, nag And mag Naginat, inat nag, -iinat, nag -iinat, -iinat. For the isip na salitang ugat, we have nag isip nag Mag-iisip, nag-isip, nag-iisip, mag-iisip. Another uh, verb or pandiwa is hintay. That means to wait. Hintay, hin-tay, hintay. Lakad, lakad, la-kad, lakad. To lakad means to walk. Hintay lakad for the tenses of the verb for the root word hintay we have naghintay naghintay naghihintay naghihintay maghihintay maghihintay, maghihintay naghintay naghihintay maghihintay for the salitang ugat na lakad we have naglakad naglakad naglalakad naglalakad and maglalakad maglalakad naglakad naglalakad maglalakad here are some other verbs we have tawag is call tawag we also have sulat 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 is to write sulat next is can or kaya kaya Sunod, we have hiwa that is cut. Hiwa. Tawag, sulat, kaya, hiwa. Here are the tenses of the verb for tawag. Tumawag, tumatawag, tatawag. For salitang ugat na sulat, we have sumulat, sumusulat, and susulat. For kaya, we have kinaya, kinakaya, kakayanin. For the hiwa root word, we have hiniwa, hinihiwa, hihiwa in. Next is gawa, that is to do or to make in English. We also have punta or go. Punta. Pangatlo is tulong, tulong or to help. Pangapat is return or balik. Gawa, punta, tulong, balik. For the tenses of the verb we have for the root word gawa, ginawa, ginagawa, gagawin. For the salitang ugat na punta we have pumunta, pumupunta, pupunta. For tulong we have tumulong, tumutulong, and tutulong. For the salitang ugat na balik we have bumalik, bumabalik, babalik. Gawa punta, tulong, balik. Next is sakay. Sakay is to ride and see is to kita. And pangatlo is gamit or use. Gamit. Pangapat is sayaw or dance. Sakay, kita, gamit, sayaw. For the tenses of the verb, we have sumakay sumasakay, sasakay. For the salitang ugat na kita, we have nagkita, nagkikita, magkikita. For the salitang ugat na gamit, we have ginamit, ginagamit, and gagamitin. For the salitang ugat na sayaw, we have sumayaw, sumasayaw, and sasayaw. Another one, we have asking questions. What are you doing is ano ang ginagawa mo? Ano ang ginagawa mo or anong ginagawa mo? Ano ang ginagawa mo? What are you doing? Next is I'm watching TV. Nanonood ako ng TV. Nanonood ako ng TV. Ano ang ginagawa mo? Nanonood ako ng TV. Or you can say, ako ay nanonood ng TV. Next we have what will you be doing tomorrow? Ano ang gagawin mo bukas? Ano ang gagawin mo bukas? To answer this you say I will travel tomorrow. For example, you will be traveling tomorrow, you say maglalakbay ako bukas. Maglalakbay ako bukas. Ano ang gagawin mo bukas? maglalakbay ako bukas. Next sunod is, what did you do yesterday? Ano ang ginawa mo kahapon? Ano ang ginawa mo kahapon? Or, anong ginawa mo kahapon? That is, what did you do yesterday? And say, you went to the cinema yesterday, you say, pumunta ako sa sinihan. Pumunta ako sa sinihan. Ano ang ginawa mo kahapon? Pumunta ako sa Sinihan. Maraming salamat po. That's all for today and I hope you learned something new.